Oh baby, I love your madness. It's so. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, and it's me, Rainavy Gold. So for those who are new here to my channel, don't forget to click the subscription box and turn on the notification bell to get notified to my videos. So ang gagawin natin ngayon guys ay nakita nyo sa title na it's Shopee haul worth for 500 only. So guys, ang gagawin natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung mga nabili ko sa Shopee. So, let's get started guys! So, let's open the this thingy. Ito lang, hindi ko pa siya na buksan guys. Ilalagay ko lang yun sa description box yung mga nabili ko sa Shopee. And also the price. Let's open it guys. So, yan na, nabuksan ko na. Uy! Ayan. Maganda siya kasi inilagay siya sa bubble wrap. Yun yung gusto ko. Kasi para hindi ma-damage. Kaya, buksan na natin to. Ayan. So, yung first na binili ko and the most important ay yung tripod. Yung tripod kasi yung napaka-importante sa lahat ng binili ko dito. Kasi gagamitin ko siya sa tuwing mag-film ako ng mga videos. So, let's open it guys, if okay ba siya. Oh, ayan oh, may ganito pa siya oh, bago mo makita. I think nabili ko siya sa halaga na 175 pesos. So, I think worth it naman siya. Pero hindi siya talaga yung makapal yung dito. It's like aluminum, what do you call that thing? Na hindi talaga siya na ano bang tawag dito? Tataas pa to guys. Ayan. Oh my God! Hala! Ano man eh? Hala, hindi ko in-expect na ganito pala yung mangyari. Tight ko siya para hindi Ayan. Dito yung para extension niya. Ayan, may tatlo pa. Ayan. Maganda naman siya, guys. Pero, natanggal na dito. So, let's move on. Hala, mag-move on, guys. Diba? Ang hirap mag-move on, guys. Ayan, let's move on to... Ay, wag tayo nang move on. Let's go on to the next na nabili ko sa Shopee. So, ito yung makeup brush. What I love the most. Pinili ko na color ay yung ito, black pink in your area. Kasi gusto kong girl group ay yung Blackpink. Hit you with it, oh yeah. Sige, padayon tayo. Magpadayon. So, maganda naman siya guys. Uy, maganda yung bristles niya. It's so soft. Hindi siya hard. Soft siya. Ang naman dito guys is 20 kasi isa itong professional makeup brush. May pang eyeshadow, may pang blend ng eyeshadow. Madami siya guys. Ayan. Oh. Madami siya guys. At saka mayroon pa. Mayroong double pa. Ayan. Hindi ko pa siya alam kung para saan to gagamitin. On to the third
Ito yung universal stents. Nasira yung box niya eh. Pero okay lang naman yun sa akin basta hindi sira yung loob niya. Ha? Hindi sira. Kasi hindi naman talaga worth it kung sira pang box, bakit sira? Sira pa yung nasa loob. Kaya tingnan natin if sira ba talaga siya or hindi. Ayan, ito po yung itsura niya guys. Ayan. Parang ganito. Then tapos may, I think yung, hala! Akala ko masira na siya kasi parang gumaganon eh. Ayan. Pwede mo siyang i-adjust guys. Magdepende kung ano yung gusto mong magagamit nyo ito kapag mag-watch kayo ng mga movies sa cellphones nyo at kung magluluto kayo, ilalagay nyo siya dyan tapos titingin kayo ng mga recipes. Ayan, magagamit nyo siya. So, akala ko sira talaga. Let's move on na naman. Let's proceed to the next product. So, ito yung 16 eye magazine. I think gagawa po ako ng review nito if maganda ba siya. Oh, yung Kylie double color eyebrow from Kylie. Mayroon ba? Naubos ko na yung nandito pero mayroon pa. Hindi pa tayo tapos guys. Dalawa kong sponge. It's the beauty blender. 'Di ba? Ito yung pinaka-importante sa mga tools. I think it's not the important thing. So, ito yung para sa akin ito yung importante na bagay kasi magagamit nyo siya yung pang-blend ng foundation na hindi siya mag-cakey. Ayan. So, and it's so fluffy. Right? So, pang ganun. Tap, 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 tap. Ayan. Ayan, on to the next product. Ito yung hot shaper. Nahihiya ako guys. Bakit ko pa sinali to dito? Pero I will be honest guys. Isasali ko talaga to. Gusto ko talaga na maging slim, maging Coca-Cola body yung dito ko. Yung hips. Ayan, kaya binili ko siya kasi malaki na yung bilbil ko kasi. Ayan. Last but not the least. I think it's the clay blush. So po lahat ng mga ito. Oh my gosh. Ito pa dito. Oh my gosh. Oh. Natakpan na ang aking mukha. Ito lang po yung mga nabili ko sa Shopee and it's Christmas gift kaya ibinili ko siya. Lahat ng products na nabili ko ay it's worth 500 pero hindi talaga siya yung sakto na 500 pesos. Mayroon siyang 524 kasi yung total talaga ng mga products na binili ko it's 504 and sa shipping it's 20 pesos. And I think it's worth it naman kasi mahal din yung pamasahe kapag kung magsha-shopping kayo, 'di ba? Kaya yung pamasahe lang it's 20. Mag-scroll lang po kayo sa Shopee, then click. Then tapos na, darating na din sa inyo yung after 7 days, I think after 1 week. Mayroong ibang shop na mabilis ang kanilang transaksyon sa mga products, kaya madaling narating. Kaya, ayan lang. Yun lang naman yung masasabi ko na before you order, tingnan mo na yung mga reviews if okay ba para hindi kayo magsisisi sa huli yung mga binili nyo.
So, it's better na tingnan nyo ng mabuti bago kayong mag-click. Kaya, as what they say, think before you click. So, I hope guys nakatulong to sa inyo and to subscribe to my channel because it will mean a lot to me. So I hope guys you like this video and give it a thumbs up. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye! Mwah! Oh, baby, I love